Gusto mo ba magkaroon nito? Tulad nila? Gusto mo ba magkaroon ng sariling negosyo? Or gusto mo magkaroon ng panghabang buhay na pangkabuhayan? Kayo ba ay nasa probinsya? Meron ba kayong mga taniman ng palay? O kayo'y nagpapamil ng inyong palay? Or kung kayo ay isang entrepreneur na gusto magkaroon ng sariling rice mill business? Ano ba ang rice milling business? Kung kayo ay taga-probinsya, alam nyo to at makakapag-relate po kayo nito. Ang rice milling business ay isang patok na negosyo sa probinsya. Hindi lang ito pang short term o pang madalian na negosyo, kundi pang lifetime na business opportunity para sa lahat. Kaya dito po kami, ang VeroServe Corporation ay nag-o-offer po sa inyo ng mga rice mill machine na pwede nyong simulan sa inyong rice milling business. Una po, meron po tayong Shinong Rice Mill Machine. Ang Shinong Rice Mill Machine ay gawa mula South Korea at ito ay di kuryente. Meron itong 5-in-1 function. Meron ng naka-built-in na destoner, broken rice separator, elevator, whitener, at husker. At ang kagandahan nito ay hindi na kailangan ng 3-phase transformer dahil single phase lang po ito. Kahit kuryente sa bahay nyo po ay pwede na. Kailangan nyo lang magpakabit ng 60 amperes na switch breaker. Tipid sa kuryente, hindi siya magastos. Lalo na ngayon, napakamahal na ng krudo, napakamahal na ng gasolina. Kaya dito na tayo sa portable lang, maliit, matipid sa space. Maliit lang ang space na kailangan dito. 2 meters by 3 meters lang po ang space na makonsume ng machine. Meron po tayong ino-offer na sets, set A at set B. Pili lang po kayo dito kung alin dito ang nagugustuhan nyo. Ang VeroServe Corporation po ay nagdi-deliver ng machine o ng mga rice mill machine kahit saan sa Pilipinas. Nagdi-deliver po tayo at nag-i-install po tayo kahit saan sa Pilipinas. So kung ano po ang inyong mga katanungan tungkol dito, so tawag na po kayo, andyan po sa contact number na inilagay natin dito sa contact number natin. So ayan guys, meron po tayong Shinong Rice Mill Machine. Meron itong 300 to 350 kilograms per hour na output capacity. Input capacity pala, palay pa lang po. Ibig sabihin nasa 6 to 7 kavans per hour. Or kaya po nito mag-mill ng 60 to 70 kavans per day. 10 to 12 hours ang operation, kaya po nito. At kahit black rice, brown rice ay pwede dito. Ang palay, kahit gaano kapangit ng palay, ay kaya na po itong mapakinis, malinis, dahil wala na ring mga bato. Kahit buhangin, maliliit na mga bato ay siniseparate po niya dahil meron itong naka-built-in na destoner. Ayan na guys, bili na po kayo, order na po kayo, magpa-reserve na po kayo. For only 10,000 ang reservation natin, di-deliver na natin at ang balance po nito ay COD na po or cash on delivery kahit saan sa Pilipinas, Mapa Luzon, Visayas, and Mindanao. Tawag na sa 0968-850-9777. Ayan po ang ating contact number. Pwede na rin po kayo mag-direct message sa ating Facebook page, sa Shinong Rice Mill Machines at Ian Canillas Vlogs. My name is Ian Canillas. Maraming salamat po. Welcome po kayo at feel free to ask questions po dito sa ating mga videos at sa produkto natin. God bless po.